So, hello guys! Ngayon, ipa-share ko po sa inyo itong isa sa quick dessert na recipe. Ito po yung brownies strawberry cheesecake. So, yung mga ingredients andyan na po sa comment section. So, ngayon, prepare ko na ang strawberries na gagamitin ko para sa dessert na ito. So, yan. So, yan. Cut lang po natin yan into small size. So, ako, nasa inyo din po. Ako, mas gusto ko yung bite size. Huwag naman masyado pong malaki po. Bite size is enough. Tapos po, pag nakat na po natin lahat, yung strawberries, lagyan lang po natin ng 2 tablespoons of sugar. Kasi nakakatulong, tapos ihalo natin yung sugar sa strawberries. Kasi nakakatulong yung sugar na ma-extract yung juice niya. Pero kung ayaw naman masyadong matamis, kasi lalo na pag yung brownies niyo po ay masyadong matamis na, at saka may cream cheese pa. So, kahit 1 tablespoon, okay na rin po. Nasa inyo po yun. Yan, halo lang po natin. Then, after this one, i-set aside po natin ito. No need to put in the ref na po. Nasa inyo pa din kung ilagay nyo, gusto nyo malamig po. Yan, halo lang po natin ng konti. Pagkatapos nyan, i-set aside na po natin yan. Tapos, i-prepare na po natin yung cream cheese filling po. Yan. So, ngayon naman guys, ang i-prepare natin is yung cream cheese filling. So, gamit ang 125 gram na cream cheese. Maganda kung galing na siya sa ref. Nakalabas na siya galing sa ref for about 10 minutes to 50 minutes. Yan. Tapos, yung cream cheese, dadagdagan natin ng 1 to 2 tablespoon na icing sugar. Tapos, i-mix lang po natin yan. Pagkatapos ma-mix natin yung icing sugar at saka cream cheese, i-add natin yung heavy cream. Yung 200 ml na heavy cream po. So, ito na. Add natin yung 200 ml na heavy cream. Kahit ano pong brand, pwede kung ano yung available po sa inyo dyan. At mix pa rin natin gamit yung egg beater. Yan, mix lang po ng konti pa. Kung sa tingin nyo, kulang yung pagkatamis niya, pwede rin yung dagdagan ng sugar. Ako kasi 2 tablespoon lang talaga ang nilalagay ko kasi ayoko masyadong matamis. Kasi yung brownies na na-prepare ko is matamis na nga yun. So kung ayaw yung masyadong matamis yung dessert nyo, dito po kayo mag-adjust sa sugar. So yan, nakita nyo po na wala na yung medyo pagka liquid niya katulad kanina. Yan, super smooth na siya. So pwede nyo na po yan siyang set aside at ilagay sa ref po. Tsaka after ma-set aside to, kunin natin yung brownies na naka-slice na into size bite na din. Depende na rin sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo na brownies. Ako gusto ko medyo maliit talaga. Yung bite size lang. Yun yung mas maganda. Tapos, i-add natin po yung strawberries. So, nakikita nyo, lumalabas na yung juice ng strawberries with the help of, kanina, sugar. Tapos, pagkatapos natin ilagay yung strawberries, doon na yung panghuli na lagyan natin yung cream cheese. So, ito na po yung last step ng dessert natin. I-add na po natin yung cream cheese filling na naset aside natin kanina sa ref. So, nasa inyo na rin po kung gusto nyo mas marami yung brownies, mas marami yung strawberries, o kaya yung cream cheese. So, nasa inyo na po. Pwede din po mag-dalawang layer kayo nito. Depende po sa paglalagyan nyo. So, ito po yung napakadali, napakasarap na dessert. Pwede po ito ninyong gawin during Valentine's Day, Christmas, birthday party, kahit anong okasyon po. At super sarap po. Promise. So, yan na po ang ating
brownies strawberry cheesecake na quick dessert na recipe. Salamat po sa panonood at please subscribe po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe and turn on the bell na rin para updated po kayo sa ating channel. Till next time, bye!